Gabe! Happy birthday for you. We've traveled to see. Gabe! Pinagkain ba? Happy birthday to you. Ayusin mo. Screenshot mo. Gabe, ayusin mo yung mukha mo. Ayos na yan. Gabe, ano ba? Sino? Mas mukha pa akong may birthday sa ating dalawa. Tingnan mo. Magkano ko sa birthday? Titingin lang siya. Tignan mo. Mag-i-smile lang. Happy birthday to you. Ayusin mo kasi. Ito pa ng tao. Ito pa. Mag-smile. Ayusin mo yung smile mo. Ay, sige, ito yung Mama ID ko. Tingnan mo. Tingnan ka dito. Giba na ba yan? Pa. Halatang gustong-gusto niya yung ginagawa niya. Pagpapasagin ba? Hindi mo yung kakanya Kahit niya. hindi ko na pang